You know? Makakadali na naman na maganda si Bruno. Ayan nga. Ayan lang sir, sa bombonan nyo sir. Ipasak lang si kayo. Nakaka-video lahat ng sir ha. Ipusa na ba natin mahal? Sige na. Huwag na, bait yan. Huwag na. Iya, kasirit. Rin. Lahat ng Brunei, sinimok mo namin eh. Tira barkada, sagat-sagat mo. Natatamis ka na. Bon, sinabat! Malbalag si Bruno. Malbalag bebe. Grabe ka talaga Bruno. Napakalaki mo talaga. Oversize ka talaga. Kasunod kin tayo. Malbalag. Mark. Dapat may Mark. Mike ya. Ada. Lagay na sir eh. Tagad tarisin. Tabi sir. Mark. Wala. Bukta ko la. Manakis la guys. Kapag nagawan mo, nakakala. Nakain low. Kapula sa pool. Bruno lang malakas. Yan o. Nakain low. Ang manorangal, walbalag. Doon ka. Panay ka. Arki, mati ko. Lala. Iya pa mo tanay. Saks lang, bebe. Kailangan gata na rin. Kung nakalaba, Virginia, sir. Manaya. Second niya kinto. Hindi, sir. Nga talaban na stud. Kumaduan reklato. Virgin nga. Virgin, Bruno. Ay, nako. Matulbay talaga to si Bruno. Nakadali na naman ng Berhen, Bruno. Yan, malaki din yung babae, oh. Quality ng babae, guys. Laki. Good. Sakit to. Bakit? Korinyas siya, makorinyas. Relax lang mo. Bigay mo. Relax lang. Ganilyo. Good. Ganilyo. Naman, di pamay kapit-bahay mo lang. Good. Relax yung video. Good. Hindi na mabakbak niya. Matitiripan na kayo. Nagugutom ako eh. Ang pagkain ko, papagin na sa'yo papangal. Papangal na roll. Siyempre, nagsawag kami ng slide. Ugaw-ugaw ka naman. Slide na, lugtulog to. Yan kami nasa gilid, sinapatangin na tayo. Mga pipil-pilan ko, sinantong lang mo. Ang ganda lang oy, siya kayo mga pakag. Break. Okay. Beef stock kasi o. Beef stock. Manorangal guys, manorangal. Makakaulit pa ka eh. Sige nito eh, break ka sa ito. Tabo na pang-uugong kayo sa loy. Ang ganda na NCI. Ang ganda na NCI, tapos nagpalit siya. Type niya, type. Check? Kasi IC daw, pinagdo siya kayo, no? Ikong. Oo. IC daw. IC daw. Napani. Namay bro na, Virgin. Maganda na maisirin na agad. Dito ako dating ang naman sa ano. Hindi nga pumasa sa kapatid, papasa pa sa ate. Ikol. Siya ano, sige late. Malapit sa mga babae. Parang yung tatak. Bading-bading nira ka. Okay.
Yung si Marco Langkit, kasama yung babae, guyur-guyur ko pa sa babae tayo. Picture mo kami. Right. Kunin mo ito, picture mo kami ni sir. Okay, po magsasara. Tingnan, tingnan. Hindi na sir. Kila may picture. Picture lang ko na eh. Saan sir po? Dubat balot niya. Oo, basta makapicture. Ito na po. Boss, kaya hirap pa na. Hirap siya po no. Basta ang tinulubat ng tubig. Dalaw lang. Kumama, dinaw. Okay, push naman. Sige, nagkapal man. Bumati picture mo nga. Kasi ang video. Tama na, alaala. Yan, alright. Locking load. Yun ah. Tagal na. Basta-basta ay Kinanggal? Malalagas. Ah, 5 Kal? minutes. 5 minutes na. 6. Okay na.